So yun, what's up mga kagumba? Nandito ulit tayo kasi wala si Tatay Nando. So, bago tayo magpalaban, shoutout muna kay Gagambal TV, kay Jake Vizcara, kay Eduardo's ML, at kay Damang Vlogger. So yun mga kagumba, panoorin na natin. Mga kagumba, may paglalabanin ulit tayo. So ito yung isa, tsaka ito yung isa. May paglabanin na natin. Ayun, kinagat agad.